Okay, wait for me, ha? Wait for me. Don't look for another. Just wait for me, okay? Hello mga guys! Welcome back to Ilongga's Vlog. So, it's me again, your Jais Ilongga. So, sa subong nga video, ang pagahimuon ta ay try copying Buknoy Glamour, ang sikat subong nga YouTube vlogger na YouTube influencer. Sikat siya tungod or nag-viral siya kay tungod sa tricycle driver. Ang gusto ko talaga sabihin sa inyo is, wag kayong sumukong mangarap. Wag kayong sumuko na tuparin yung mga pangarap ninyo. Kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, wala kayong mararating tulad nito. Kuya! Hi ka sa vlog ko. Hello! Yan kuya, sikat ka na! Di ba? Nakita mo? Sa subok, ang pagahimuon ko ay try copying Buknoy Glamour. Ang video niya nga gin-publish 4 days ago. Mukhang famous sa Instagram makeup look. Sikat ka na! So first, mag-spray kita Skin Love na may SPF 50 Protect and Revive Face and Body Mist All Day Makeup Setter. And then, syempre, after na, para ma-absorb. So, and then, mag-foundation kita, no? Try natin ang mukhang famous sa Instagram makeup look. Pre, don't forget to concealer. Concealer, ang gamit ko nga concealer. Tapos, sang aton nga concealer, magabutang ako sang powder. May baby powder na very baby powder. Sundan lang natin ang makeup niya, pero ang iyang nga ugali o batasan hindi, ha? Okay? Kung gusto mo mabalaan kung anong issue sa iya, i-type mo lang Buknoy Glamour. Madamo ginadayon sang magagwa kung ano ang issue niya. Kay sikat na siya subong. Next is kilay. Ang kilay nga pataas. So pataason taman ang atong kilay, no? Kilay is life. Try man natin maging mukhang famous sa Instagram look. Ng kilay. Okay lang makapal ang kilay, hindi lang mukha. Magamit kita sang concealer. Buknoy, ang dami tuloy nang gigigil sa imo. Damo man nang gigil sa imo, pati kilay ko nang gigil man sa imo. Gigigil ako sa iyo Ano kasi anuhin yung tricycle driver? Kasi kung walang tricycle driver, kasi hindi ka example, kung lalabas ka kung walang tricycle driver, o diba? Ano ba sinasakyan mo? Kung walang tricycle driver, hindi ka makakapunta niyan sa patutunguhan mo, hindi ka makakagdo sa gusto mo nga kagduan. Mo sila pag maliiton, hindi mo sila pag tanawon nga gamay kay Diyos ko. Very wrong ka, girl. Ay akig-akig na ang kilay ko sa imo Buknoy intawon. Oh, galit na galit, gusto ng anak ko. Pagkatapos naman sang kilay, pak na di ba ang kilay, pak na pak. The next natin ay ano bang next? Really eyeshadow and then Nichido no ara Nichido. Tatlo na siya ka shade. So ang gamiton natin is Ariel. Then after mabutan kita
Tapos syempre eyeliner, pambato ni buklay eyeliner, matulis o di ba? Ang ini nga eyeliner, ang iyaman ka siya will. Then magabutan kita diri sa eyeliner or shadow. Ang paggagamiton ko ay ang this one, medyo brownie. So, ang ginasunod ko lang is ang makeup ha, or ang iyang nga makeup look, hindi ang iyang nga batasan or ugali. Okay. Magabutan kita sa mascara nga iya ka Maybelline. Pwede na ba? Syempre kulang pag wala sang nose line. So magabutan kita sang nose line. Kaya syempre kung dapain mo ilong, kaya ka na kinanglan magparitoke pa. Just put nose line. Ang gamiton ko nga pang nose line is ari man Japon. Ang iya man Japon Kanichido na contour palette. Kinanglan mo pa retoke dapat contour lang, pero pag madami kang pira pwede ka magpadala sa Palawan, kwarta pira padala Palawan naman to. Pero kung marami kang pira pwede ka magparitoke sa imong ilong ba, pwede jud kaayo, pero pag wala ipadala na lang sa Palawan. And then butangan lang naton siyang iya ka highlighter. Syempre ang akon nga favorite highlighter ang iya ka Careline. Mabakal mo lang siya sa Watson. Okay. Ano ba ng atong helong? Sikat ka na day. Gakato lang ulo sa imo box. So dani lang kay ma-contour ko. Ang akon nga pang contour, ang gamiton ko nga pang contour is ari kay dako man ta kaayog fess. Tungod si mubuk may naka makeup naman ko liwat. Oy, naunsa man ka. Oy, baguhan na imo. Pero nangayo naman siya, pasensya di ba buknoy, dapat kasi dapat lang tayo, dapat maging mabait, dapat maging humble lang tayo sa down lang ba, hindi tayo OMG, dahil kung walang tricycle driver hindi ka makapunta sa pupuntahan mo kung wala kang sasakyan, di ba? Kaya wag mo silang maliit at lang tayo, pantay-pantay, okay? Kung ka ngayon, binash ka tuloy ng madami. Tapos, mag-blush on tayo. Ang gagamitin ko na blush on dito ay, ano ba dito? Ito maybe. Ito tsaka ito ay pagkakayot ko. Siyempre, gagamit tayo ng magic brush, no? Ito tsaka ito. Let's go to our lips. Gamit ko nga lipstick ay Lipstick Smooth Latte. Sabad, may nagsabad naman di sa akon mga jive. May pamangkins na laway. So mga guys, magabalik ako and then for the final look kasi kayuhon ko lang ang akon nga buhok. Okay, wait for me ha. Wait for me. Don't look for another. Just wait for me, okay? A few moments later. This is our final look. Pwede na ba? Pwede na? Pwede na ba manging kita?
君の虜になってしまえばきっと So, amo lang na ang aton nga video for today mga guys. Thank you for watching and then shout out gali kay Eduardo Cordero, kay Kenny, Remark Siplao, kay Katkat, kanday Kitkit, si Katkat si Kitkit, si Charmaine, si Ma'am Charmaine, si Genevieve, si Ma'am Genevieve, si Ma'am LV. Yan, mga professional ko na classmates, mga teacher na sila. And then, sino pa ba? Sikat ka na! Kita-kita tayo for my next video mga guys. Bye!